Ladies and gentlemen. Agad kaya yung tubig. Ay, lalim na rin. Pakiuwi niyan, boss. Sa pakiuwi. Ayaw ko lang sa akin. Ako nakupa kami dyan. Ah, dyan. Oo. Nakabutas tubig. Kala ko malayo pa uwi niya eh. Nakaris sa ibang lugar. Man! Ay, sarap! Ang sarap po! Kami tayo ay nag-order pa. Dyan. Aba. Oh, abara oh. Nila mo na. Pantay na.
doon sa opisina. Ayun o, may binunod ko yun. Ayan na, putang ina. Oo, tataas pa yan. Bilang ko eh, hindi dahil ano. Pantay na, oh. Apat, alam namin. Pantay na ba? Hindi pa. Eh, doon maiipon yan eh, sa ano? Sa kanto ng Sterling. Tapos pag umangat na, Oo. ayun o, tumirik na yung motor o. Tulak. Tulak. Sige, pilit. Makulit eh. Tulak. Tulak pa more. Kasi mag-aangat po. Ayun ito. Tatatayin. Basta. Asa, angkas pa. Oo, ano. Ayos ah. Bike pa. Bait pa more. Ayun, patawala na. Taas na. Ayun o, yung mga tutulak rin din o. Ayun, ganda din o. Tulak-tulak. Direk. Yun, mandar na. Ito, di kaya. Ito, tutulak rin din. Sir, good morning. Ayan, lalim na. Oo. Hindi naman kaya yung kasi yung warranty. Kaso wala nang nalagyan doon. Pwede doon kung hindi na malakas lang ako. Ayan! Kaya na ata. Kaya na to ah. Tinulak lang. Nilagay lang sa mababaw. Bago pinandar ulit. Bakita, nagpunta kahapon yan. Toby! Hello po, meron. Regular lang. Oh, bumalik oh. Paano? Bumalik yung dalang tricycle. Oh, saan sa shortcut? Gahanap ka ng daan ha? Eh di ba magdala ka sa Guan?
Okay, konti lang to. Oo, saka flat yan. Dapat dito na agency nga naman mo. Ayan na. Daga lang yun, ha? Pusa. Yung motor mo. Anak ng daga naman, oh. Oh, saan mo punta, oy? Kayo dalawa. Oo. Angat yun, ha? Standby. Doon banda, wala. Saan na? Daga. Parang mag-abot na. Pwede kayo niya maligo? Ayun, oh. Hindi kaya tayo bulimugan? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. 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 Ano ba yan? Patalon pa lang. Ano, pumasok ka sa bahay. Dito ka namin ipis ako. Winston. Wala na. Ha? Ano na lang yan, ilagay mo dito. Hal. Sige, sige, tira. Pagkain, oh. Ayan na, tumutsi. Wait lang, nakalap ko na. Mamaya, pag-parking tayo, bababa na lang tayo dito, lalakad na lang tayo. No? Oo.
Pwede, pwede. Ayan, tricycle. Ito, baka nagatid to. Ito, nagatid ba yan? Oo, gatid dyan. Hintayin natin pag bumalik. Ay, sakay. I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.